here in Kabayan Beach Resort in Laranjas. So right now it's my birthday with my apo, Arthur, and we are here. Guys, nice meeting you. Nice to meet you too. Yes. Happy birthday niyo po. Yes. Happy birthday, kuya. Okay. Ayan guys, naglalaro sila ng bali. Ano sila? Pili ako kasi nakagitna eh. Sige, game. Ilibin. Ay maligo pre? Ay maligo? Ligo ka? Wala ka ba dala short na iba? Wala ka na pang palit. Meron pa naman yata pang palit yan. May pampalit ka naman yata.
Ligo ka. Maganda pa nga ito kaysa saman eh. Ayan mo si... Mas maganda pa ito kaysa tabaw. Ay, ano, papakilala ko lang. Gani! Ako talaga, nag-withdraw tayo. Ay, pakisabak yung message na kasi Tita Toto. Oo. Nakita ko pa yung mga ko eh. Sabi ko, mga yun. Eh, kami hindi nagmamadali. Sabi ng asawa ko, malayo pa raw kayo. Pero nauna na kayo. Oh, mag-sorry ka, maraming Ang tigas naman ng kali sa tampo. Oo, kapagalit. Kyle! Tigas ng kali. Ano, kapag mahaba yung Pag samento, mas maluhay sa mas malakas sa ay pa tayo. Tapos nag-overtake ako. Dahan-dahan, nalalim pa sila. Wala pa tayong pupuntahan doon. Di dahan-dahan ako. Pinapilitan namin preno eh. Ay, yung regalo na natin. Mamaya na, walang balat. Bilian. Mama, kaya yan nakaganyan kasi naka-1 piece. Kain na kayo. Naka-1. Sukay. Nakakahiya. Wala kaming dala. Ha? Ano? Ito salad niyo. Payat na si Squid ko yan. Ma'am, mga partners, ma'am. Kain na. Okay. Busog ako eh. May pansit? Ha? Wala. Walang pansit? Kain na kayo. Kain na. Hanapin mo di may Mia, hanapin. Baka naman may laman ng bata, bumili. Asan si Kokoy? Hoy! Kumain ka muna. Kumain na ako, ma'am. Paano kaya yan? Ha? Ano kaya yan? Oo. Ayun o. Luto natin. Hello! Hindi na dala ah. Oh. Ito pero yung plato o. Ito, tingnan natin. So, kain na natin.
Nagugulat pa yun. Kuya, okay no. Hindi daw sa akin eh. Oo, naiyak ka sa'yo. Ayaw na kayo ka eh. Alam mo, Anong iihaw? Mamaya. Ay, saan ang ihawan? Ay, tara, mag-ihaw muna kami. Kuwan tayo. Pagtakas po. Takpan nyo. punta daw tayo doon. Mga talas na Asa yung lalagyan ng masabon? Lalo na naninigarin niya kayo. May ketchup dito. Wala tayong... Sino naninigarin niyo? Para makapagsindi. Bakit hindi ka naninigarin niyo? Baka may mga nag-iisaw. Tayo lang siya, mag-iibre. Wala. Tama din din. Hindi ka naman doon pa, uli mo.
Naka-live ka? Hindi yata ako naka-live eh. Paano mo mag-live dito? Patay ka dyan. Ha? Saan? Mami, paipe! Kumbalik na kami. Dalawang araw kami. Ano yung balot mo? Oo. Mami, tawag tayo. Mami. Mami. Natulong namin dito sa Mali. Uy, Larry, mag-vlogs na. Charlotte, mag-vlogs. Libre na kayo. Hindi, para yung gamit din. Hindi ko maibaba. Ito! Nalagay na lang dyan. Yan sa may corner.